The more you hate, the more you love. Ganun. Okay, bye!
Para sa akin, ang mamuhay ng mag-isa at malayo sa lahat ng tao ay meron pa rin kunting gulong sa puso ko na sana ay hindi sila mapatol. Nasaktan lang naman ako, basta nang bago. Kailangan kong protektahan ang sarili. Nagkaroon ng apat na karelasyon, papadudod. Matamis at napangakuan pa ng
sa akin. Yung dating ako, ang weird na muling maramdaman ng ngiti sa mga labi ko. Kakaiba ang pakiramdam na makaharap mo ang sarili mo sa salamin at ang aliwalas ng mukha mo. Ang tagal kong hindi yun nakita, si Adrian lang pala ang tutulong na ibalik yun. Pero bakit siya? Kinakabahan ako sa nararamdaman ko. Bakit kaya sa tuwing naiisip ko ang mukha ni Adrian, kahit pag nababanggit ko ang pangalan niya, bakit parang ang gaan-gaan? Bakit ang mayabang? Bakit biglang natutunaw yung galit sa puso ko na aking nararamdaman mula sa aking nakaraan? Hindi nga kaya na tama ang hinala ko? Nagkakagusto na ba ako sa kanya? Pero agad ko rin babawin Ay, sa balik trip ni Kim po. Yan ang kita mo nga hindi ikikita ako mo. pwedeng magmahal muli. Hindi ba sinabi ko na sa sarili ko na tama na? Bakit parang nag-glow ka ngayon? Sira? Oo nga pala. Ako nag-revise sa report na pinapasa ni Sir Timmy. Pwede mo i-check kung may iba bang concern. Aba. Bakit? Hindi lang nag-glow ang aura mo, ha? Pati na rin ang ugali. Kumikinang na. Para mga stars sa talisayan ko. Kita ni Diwa sa film. Report na sinasabi ko. Nakakatuwa naman ang kabaitan mo today. Ay, anong brand ng kinain mong bigasan? I suggest yun na palagi yung isahin mo hanggang tumanda ka. Ano ka talagang tanga? Baka nga, seryoso nga. Bakit parang nausok ka? Ano bang ginawa mo ng long weekend? Masyado kang maintriga. Alam mo ba yun? Ay, speaking of intriga, ikaw lang pinag-iiyan. Yan na naman po. Malapit na naman po ang chismis. Para pang nanibago ka ba?